ano nila, employee. So, ayun, nag-email ko na lang po siya guys ng 11 pounds. So, meron natin isang galing yan. Sige nga. I just need to clear my head. Hi guys! Good evening! Today is Thursday. Sinundo po ako ni Michael galing sa Antenatal Clinic kasi doon po ako nag-duty. Yes, it is for sa mga buntis na naman po guys. My God! And then, nakausap ko yung nila, yung sister in charge kasi 2 weeks ago, sabi niya sa akin, would you like to work with us? Kasi nagustuhan nila yung trabaho ko. Kasi sabi niya, I can apply daw dahil meron daw silang vacancy. So, ayun, nag-apply ako last week and then, ngayon sinabihan ko siya na, oh, Lois, I applied for the vacancy dito sa clinic mo. Then sabi niya, oh, that's good kasi daw mag-shortlisted daw siya ngayong gabi. So, sabi ko sa kanya, ilan po ba yung applicant for that vacancy? Then sabi niya sa akin na 50 yung applicant pero 10 lang daw yung ma-shortlisted for interview. My God, sabi ko, oh my word. Sama ka na siguro nung kasi di mo sabi niya, pina-apply ka niya. Oh, maybe. Pero kasi, di ba, oh my goodness pala ako dati. Di ba may ako, I wanted to do the functional skills for math and English. Ang gagawin natin? Well, it is funded by the NHS. So, nag-email na ako kanina sa functional skills na inquiry sa HIT training guys. And then I'm just waiting for their reply talaga. Yes. Guys, may pag-asa. May pag-asa yung plano natin na may sa katuparan. Charing-iring. Oh my God. Sabi kasi sa akin ng guys, University of Lincoln na maganda daw ako, I need to get my qualification daw, yung functional skills levels of formats and English. And then sabi ko, my God, we have to spend money again. And then, oh my word, merong isang student nurse na nagsabi sa akin na, oh, it's been offered sa daw NHS kung ikaw ay employee. So ayun, nag-email ako sa Talent Academy and then, OMG! Yes, it is funded by the hospital and I can do it. And then, Sila magbabayad? Oo, sila magbabayad. Tapos? And then, I can work and then while studying. Oo. Tapos, Pero hindi naman siya full-time. full-time pa rin siya, daddy. And then, parang they're gonna work toward my qualification daw, something like that. So, it's positive, guys. So, at the moment, yung aking allowance from the government, kasi nga, diba, student iklabo daw. Pending yun, guys. Pending siya kasi hindi pa ako nag-start ng university. Guys, we're back from Tesco at ito na po, mag-haul na po tayo ng ating mga grocery gaya ng promise ko sa inyo kanina. So, ito, meron pong promo yung Tesco. Kung ikaw ay merong club card membership, merong mga items o yung merong ibang mga grocery na you will get it a lot cheaper than the rest of the grocery. So, lang siya guys, kukunti lang naman pero malaking bagay na sa akin yun. So, una, part ng promo ng club card member is yung 10 kilo po ng basmati rice. Ayan siya. Supposed to be, this one is 16 pounds. Kaso nabili ko na lang po siya guys ng 11 pounds. So, meron natin discount na 5 pounds. My God, 5 pounds is a lot of money na. Then, ito, bumili din ako ng Cadbury Crunchy Melts Chocolate Center. Ayan siya kasi favorite ni Ngongo yan. Hindi siya sale, pero okay lang yan. Dalawa binili ko kasi yun ang sabi niya. And then, since good mood tayo today guys, bumili ako para sa sarili ko ng Lind na hazelnut chocolate. Ayan siya. Meron siyang 34%. Ayan o. Ang sarap niyan mga besh.
Ako talaga guys, kumakain ako ng chocolate na merong hazelnuts or nuts or any type of nuts as long as meron siyang nuts, okay? So, ito, wallet ko, hindi yan kasama. Bumili ako ng tubig just in case during the weekend guys, maubusan kami ng tubig. My God, yung grocery namin up to next week to. Then, bumili din ako guys ng peaches in natural juice. Ayan siya, oh. Dalawa. Lata. Kasi, magdi-dessert ako gamit niyan. Wow, karing. Hindi, actually guys, binabaon ko siya. Tapos, Tropicana pineapple. Kasi matagal na, sinungo na hindi nakainom niyan. Part siya ng deal ng club card membership. So, ayun. Mas cheaper siya. I think half price guys. Then, pineapple chunks para sa adobo natin bukas, guys. Kasi magluluto ako ng adobo. Then, vegetable oil. And then, grapes. Ayan. 2 pounds pero 99 pence naman siya, guys. Kaya, binili ko na. And then, ito, sibuyas. Saka yung ating baby potatoes. Tapos, okra. And then, celery para sa pansit. Tapos, apple. Oh, pink lady apple para kay Michael kasi kumakain pala siya ng apple guys. My God, ako sumasakit yung tiyan ko sa apple kasi parang hindi friendly yung tiyan ko at the moment. Alam nyo na yung problema ko guys, indigestion palagi. So I'm trying my best not to eat a lot, pero alam mo yung small pero often ganun. Tapos, bumili din ako ng cabbage, guys. Gulay. Para, balanced diet daw. Charing. Wala lang. Then, ito, bumili din po ako ng... Teka nga ha, saglit lang, mga besh. Kasi, masikip yung ating lamisa. Ito pa. Meron pa tayo dito. Ayan siya. Another one. This one is frozen naman to guys. Ito yung mga karne. Ay, hindi pala mga gulay din pala muna. Tika lang. Ito, manggitot. Ayan siya. Hindi ko alam kung ano to sa Tagalog eh. Basta manggitot siya. Hinahalo ko siya sa pansit. And then, masarap din siya stir fry guys. Bumili ako ng green bell peppers. Tapos ito, sibuyas. Kasi nag-sale po yung sibuyas nila. This one is supposed to be 90 pence. Pero 30 pence na lang siya guys. Tapos, 2 carrots, of course. Hindi pwede na walang gulay, fish. Then, ito, bumili ako ng seafood sticks or crab stick, guys. Kasi, halo ko siya sa pansit. Or maybe, I will make some fish bowl next week. Diba? Pang snacks. Then, ito, pork liver. Ayan siya. And then, pork belly. Marami akong binili na pork belly, guys. Kasi, meron na siyang kanya-kanya na recipe. Itong nandito sa box. Mumurahin lang to na pork. Ihahalo natin siya sa pansit. Tapos, itong isa naman na pork belly na mahal, wow, charing, para sa adobo natin to bukas. Adobo bukas kasi hanggang Saturday, Sunday yan guys na ulam. Then, bumili din ako ng chicken drumstick. Ayan. Kasi, gagawa po tayo ng pininyahang manok. Ganun lang. So, ngayon ay magluluto po ako ng aming ulam. Hindi pala ulam lang ni Michael kasi yung mga ulam dyan guys, yan yung kakainin ko tonight kasi sayang siya. So, ito, sabi ko sa kanya, magbabad siya nitong aming pork chop guys kasi pripituhin ko. Pero my God, best. Yung tuyo sa kasuka, oh my God, ang dami. Pero anyway, at least, naibabad niya naman, diba? Yun yung importante. Yan yung ating gagawin. So, lipat tayo dito para makakain tayo mamaya konti. Guys, finally, I think pwede na natin na iprito yung ating pork chop. Ayan. My God. Ooh. Guys, kakain na po kami ni Ngungo. Ito yung ulam namin. Mga tira-tira. Ala ko, napunit ko siya. Last year pa yan eh. Last year. Ito yung salad na talong, salad na itlog na maalat, saka yung sinigang, saka isda, saka pritong baboy na si Mike lang marinade. Pero guys, inulit ko ulit kasi nagbaha siya ng maraming tuyo. Saka suka. My Oyo. God. Talagang pork chop. Hindi mo pork chop yung nanarinig pa nila. Saan ba narinig ko kanina?
Ba yun? Ito ba yun? Wala namang buto yun? Yan yung daddy. For sure. Saan galing yan? Sige nga. Bili yung mga tao nila pa. Hindi wow. Guys, madilim na po yung buong bahay. Kasi pinatay na ni Ngongo yung ilaw dahil siya po ay naglalaro na. Ayan o, shout out. Ano siya, gamer po siya guys. Kaya intindihin na lang natin kasi ito lang po ang kaligayahan ng aking asawa. Maglaro ng kanyang gaming. O diba? Yung iba dyan, iba ang nilalaro. At least ako computer yung nilalaro niya. Charing. So, ito, nanonood po ako ng Korean drama, guys. I think this one is the Zombie Detective. Hindi ko siya napanood for how many days? No, 2 days pala. Kasi nga, di ba, nagpunta kami doon sa, Liverpool. My God, teka lang, ano ba to? May dumi. May dumi sa ilalim ng paa. Now, gumawa po ako ng drinks. Ito yung lemon, ginger, saka hot water. Dalawa po siya. Kay Michael yung isa, sa akin yung isa. Pero unfortunately guys, hindi niya po ininom kasi hindi niya daw nagustuhan. So sabi ko sa kanya, this one is really good. Especially na ano ba, yung parang, ano ba sinabi ko kanina sa kanya? Yung parang first defense sa COVID. Wow, charing, di ba? Ang first defense sa COVID, yung ano, yung mask, yung gloves, lahat ng ano, PPE. Pero guys, you need this one kung gusto mo na lumakas yung resistensya mo, di ba? Ako, honestly, malakas na. Siyempre, ikaw ba naman pinaglaro sa kanal dati? Nung ano kami guys, bata pa kami. Pag ano ka, laking probinsya, talagang ma-experience mo talaga yung tago-taguan, bahay-bahayan, kung ano-ano na lang nalaro guys, na larong lupa, larong kanal, larong tubig, o diba? My God. Tapos, ewan ko kung meron ba ako nakain na masama dati. Wala naman siguro kasi medyo pihikan ako sa mga ano pagkain. Pero meron akong kilala guys na talagang ano, pinapakain niya talaga yung anak niya ng panis para masanay yung ano katawan ba. Kasi pag bata ka pa daw, kailangan sanayin yung katawan mo para ano, yung parang fighting agent ng katawan mo guys, parang ganun ba. May ano ba nagsasabi ko, basta yun na yun. So ngayong gabi ako po ay maaga matutulog, although 9 o'clock naman yung pasok ko, pero 7 o'clock po ako gigising kasi meron akong ayusin guys. May tiniklop si Michael kanina, then ako kasi yung taga-ayos ng mga damit namin guys, kasi kung si Michael isasalansan niya yan kahit saan, ako ayoko ng ganun. Gusto ko maayos talaga yung pagkakalagay niya. Guys, ako po ay magpapaalam na, and I'll see you again tomorrow. Bye-bye!